Hello guys, magandang araw po sa lahat. Share ko lang po itong ginawa ko. Complaint po na mayari pag tumatakbo siya sa highways, may umuugong na tunog. At saka yung manibela niya nanginginig. Findings ko po is front wheel bearing mo yung sira sa kaliwa. Yan na po yung parts natin. Bali, papalitan na rin po pati sa kanan. Ayan na po yung bagong bearing. Bali, na-press out ko na po yung luma. Diyan po siya galing sa loob ng housing ng steering knuckle. Yan, dyan sa loob. So, yan na po yung wheel hub spindle natin. Bali lahat to ng gagawin dito, press lang po. Ito na po yung bago. Ayan na po yung bago. Na-press in na po yung bago. Ito na po yung lock. Ayan, papasok na lang mo ito. At saka yung wheel hub spindle natin yan, press natin yan ulit. Ayan na po, na-press in na po natin yung wheel hub spindle. Ayan, ready to kabit na po yan. Bali yung bearing ho nito, nagrasahan na po yan ng manufacturer. Selyado po yan, hindi na po yan kailangan nagrasahan ulit. Ayan na po, at saka ikakabit na po.